Isang binata ang hinihinalang nalunod sa Agno River sa Lawag-Walsik vicinity sa bayan ng Alcala kahapon. Kinilala ang lalaki na si Michael Ortega, 21 anyos, residente ng Sangkagulis, Bayambang, Pangasinan. Sa inisyal na investigasyon, tinangka umano ng binata na kunin ang ilang gamit sa pagsasaka nang ito'y mapadpad sa malalim na bahagi ng ilog. Ang masaklap, hindi siya marunong lumangoy. Ngayon, we made our own interviews dun sa mga witnesses na nandun at saka yung companion ng victim. Ang sabi nila, yung the victim at saka yung companion went to the rice field dun sa baba, bandang baba ng Lawag-Walsik Dike kasama nung kanyang companion. Ngayon, according to the witness, some of the witnesses and the companion, itong victim na ito napunta, may kinukuha na balde, mga agricultural equipment na gamit nila. Bangkay na ng matagpuan ng MDRRMO ang biktima alas 11:30 ng umaga kanina. Hiling ng pamilya ni Michael, isa ilalim sa autopsy ang katawan upang makumpirma na pagkalunod nga ang dahilan ng pagkamatay ng binata. Samantala, patay dahil sa landslide ang 4 na katao sa Sison, Pangasinan. Nakatira ang pamilya sa Sitio Pilawan sa Barangay Sagunto sa Sison. Kinilala ng PNP ang mga biktima na sina Jomar Aquino, 26 anyos, asawa nitong si Jasmine Estocapio, 22 anyos, at ang kanilang anak na si Mary Jane Aquino, 3 taong gulang. Patay din ang kanilang pamangkin na si John Christian Salvachera, 7 taong gulang. Habang natutulog ang mag-anak, natabunan ang kanilang bahay ng gumuhong lupa. 4 ang kumpirmadong nasawi sa insidente. Sinubukang sagipin ang mag-anak, subalit wala ng buhay ang mga ito nang sila ay matagpuan. Humingi naman ng tulong pinansyal ang mga kaanak ng mga nasawi. Sa mababang paaralan ng Pilawan, ilalagak ang labi ng mga biktima at nakatakda namang ilibing sa Biyernes. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines.